Ayan. Ayan. Bubol-bubol lang kung saan. Uy. Ito mga filter na to. Sapod. Ganahan po ko ang bubble-bubble. Hello sa ating viewers. One viewer today. Ano naman makita itong viewers? Oops. Save highlights. Hello to one viewer today. Paano makikita yung nag-view? Okay. First time ko pa po ano na yan. Ay, at bumaliktad. Out muna po ako ha.